hirap sabihin ang gusto mo. Gusto I remember when you said that you were Thank you for no one here. Hi. I was afraid this time again. Oy, Gab, bago ka maghigda, ibuklab mo na yung parehas kagabi. Pwede mo naman na ano. Thank you for what? Ha? Kung full ka na gano'n, kuha na, Gab. Diamond Lily. Mamay. Mamaya. Yeah. Erica. Thank you for the thumbs up. You have to be. Yeah, you see this. Yeah. Yes. Oh my God. Thank you. So it is working now. Yes, it's working now. Is it working now? Thank you. Thank you for 1 million viewers now. You have to leave me. Hi, Jimalyn Abella. Hi, Ata. Hi, Jimalyn. Hello, Etienne people here. Thank you so much. Salamat, Jimalyn Abella. Jimalyn. Ang gustong aminin ang hirap sa Thank you for sharing, people. Thank you so much. Tagasan kayo Bicol po. Taga Bicol, Pupukulana. Guys, pop yourself and skin polite for her. Thank you. Thank you for supporting my team. Thank you, team. Siguro pagpapalit ka ang Jimalyn English, please. Jimalyn. Ikaw, Jimalyn, taga-saan? Where are you from, Jimalyn? Jimalyn.
Nasaan ka? Oh my God. Thank you, Tim. Thank you for 21 people here. Thank you, guys. Thank you. Can you give the thumbs up, guys? Thank you for 21 million now. Alam kong mayroon ka. Okay, hot baby. Oh my God. Hot. So hot, baby. Yes, son. Thank you for the thumbs up. Thank you po. Thank you. Salamat. Salamat sa nagka-thumbs up. Salamat. Please hit the like button. Thank you. Manuel. Hi, Manuel. Thank you for 5 people. Look up at the sky. Thank you for the 7 people. Thank you, guys. Thank you for the thumbs up. Caesar Tumbaga, hello again. Welcome back, Caesar. Bumabalik. Hi, Caesar. Thank you, 5 people. Salamat sa 5 people. I never told you. Adam. Hi, Adam. All time. What? Ilang taon ka? 40 years old. I am 40. 40. I love to say Marhay na bang gimanay? Hi! Marhay na bang gimanay, Adam? Thank you, Adam. I love again to see. Thank you, Adam. Ganda yung sis. Thank you po, Cesar. Salamat. Sa camera lang yan, sa personal. Direct live nila ako. Charot. Hindi rin ako kaganda. Feel na feel ko lang daw yun. Sino daw magkakagusto sa akin? Ay, ang pangit ko daw. Sa itsura mo yan. Sa itsura na ni Sheryl, may magkakagusto. Oh my God. Where are you from, baby? I'm from Philippines. Where are you from? I'm from Philippines. No, I'm not single. Cheryl, look at Adam comment. I don't understand. Adam comment. He said, good evening, sister.
Hello there, Dorcas. Hi, Conrad. Oko, my luck. Where are you from, Sir Conrad? Hello. Oko, my luck. Where are you from, Conrad? I love again to see you. I never told you. Thank you for 6 people here. Thank you. Salamat sa sepetong. You're very beautiful. Are you single? Oh, no, I'm not single. Good. Dance sa host. Hi, thank you, Rach. Joel. Thank you po. Hi, Golden. Welcome back. I'm in Barrow, Alaska. Wow. Barrow, Alaska. Too cold there. May anak you, yes. May anak me. Isa anak me. Welcome back, Conrad Okumailak from Alaska. From Barrow, Alaska. Wow. Welcome here. Welcome here in the Philippines. I'm from Philippines. I love going to see you. I'd love to cuddle with you, gorgeous. Oh my god. Maybe you're young. How old are you, Conrad? Maybe I'm like your tita. I'm just like your tita. I love going to see you. Thank you, 7 people. Yeah, thank you so much. Are we dancing tonight? Maybe. You want to dance? You want to see me dancing? Dance? Thank you for the concept, guys. Thank you for the thumbs up, everyone. Oh, Conrad. How are you, Conrad? Haha. Thank you so much. Salamat. Conrad wants to marry me. Ah, he wants to marry me? Oh, Conrad, I'm getting married soon. I'm not available now. I'm not available. I'm engaged. Not yet, probably, but soon. I have it. I will have it. Thank you for 7 I love again to see our ang sarap mo magmahal. Napapawi ang iyong kasing sarap dance. Yes, dance.
stand up, I look thin. Model number 1. Ping. Dances. No music. Sino ko na? Dance. Thank you for 10 people. Babaliw na. Gorgeous. Thank you. Mukha ba? Thank you for 13 people. Salamat. Thank you sa 8 people there. Thank you guys. Salamat. Salamat sa nagkataong sa. Thank you guys. Thank you so much. I never hold you. I love you kiss. Akala Thank you for 10 million people. Thank you for the thumbs up, guys. Thank you for 8 people here. Thank you so much. Wala yung gorgeous bro. Never. Hindi dapat sinabi ang mga sibilyan! Sino bang kasama ng militaw? Ay kalaban! Hindi mo makabataan! I'm terribly disappointed, Major. Maraming nalalaga sa ating mga sundalo. They look like sitting ducks. All doing their best, sir. When your best is not done, hindi mo dapat ka. Keep blood. Thank you for 10 people. Salamat. For your information, Major McCann. I wanna appreciate beautiful lips, nice and soft and curly tonight. Oh my god, Carl! You didn't always say. I love you, can't you see? Thank you so much. Thank you for 2 people here. Thank you so much.
Every time I say goodbye, breathing yours. When the sun goes down, I'll always Eh, paano naman yung magagamit sa akin doon? Wala ko tayong gagawa. Pwede may ibang mga gagamit sa studio. my bra. Kailangan mo bang sabihin niya? Dito. Princess Zalazar. Major, hindi ko pa rin ako maintindihan kung bakit kailangan itipas pa ang mga taga sa buto. Kung sa'yo malugang ilunta. Kahit yun, gusto ko tuwa natin. Ito ay para sa pag-iwan. Ayan. Para, Major. Okay. Oh my God. Anong kulay? Thank you sa nag-heart. Sa nag-heart, sa nagla-likes, sa nanonood, sa tumatambay, sa nag-check-check, Major, sa bukid ng kami maaga. nag-stalk. Sino ngayon mag-aasikaso sa aming bukid? Francis English. Francis, you want to see me bro. It's weird. She wants to know what the color of my bra. Why should I say? Pero hanggang kaya tatanito, Major. It's required. Hanggang kailan? Isang araw? Dalawa? Sumuko. Paano ko hindi sila sumuko? Saan kami kukulang makakain? At paano kami magkasama? Bakit kami pinahihirapan yung Major? Pinapatay niyo kami. Major, hindi ko po dumarami ang mga biyerte dahil hindi mo tulungan sila ng mga taga sa buto. She wants to see me bro. Dumarami sila dahil lumalala ang paghihirap. Yes, she wants to see me bra. Bakit She hindi asked him, can I see your bra? In Tagalog. Pakita nga, ganun. Baka may mga bagay kayong mapagkasuhan. It's weird because she's a lady, a girl, a woman. She asking like that. Pakontakin namin sila. It's weird. Weird people. Pinag-iusapan ko si Tatay Dio para samahan ako dito. It's a Gusto ko man makarating sa'yo kaagad with ang girl, kagustuhan niya maybe. sa mga pagkausap kayo. Or just, or just something Para hindi sila mati. meet me, Kailangan bago ko sila tulad. Meron pang paraan, Cobra. Ay, nako. Kailangan masubukan muna natin ang Babae ka paraan tapos sasabihin mo yun. para magkaroon ng maayos na solusyon sa mga problema. What a word. Masan para lang ang tinagang paraan ng mga God. Nasaan yung sales of ayan, common sense. Sandalo laban sa rebelde. Pilipino laban sa kapwa Pilipino. Posible kayang may manalo? At kung magkaubusan na kayo ng armas at bala, meron pa kayang matirang buhay sa inyo? Hindi ko rin gusto mga nangyayari. Maaari lamang ako makapagpasya. Hi, my name. You're so pretty. Thank you, my Kung talagang name. kapakanan nilang iniisip, ito lang tamang pagkakataon. Thank you for our poor people. See my name. See my name. Mag-iisip ako ng mga sinabi mo. Pag nagpagpasya ka, nakarating ko sa iyo ang aking kasama. Leo, kapit.
Wonder. Parang tingnan ko kumanda pa. Kuya Gab, baka naman ako kasing kape. Karatita mo nila. Sarado na. Ha? Walang karapatan dito na para mag-desisyon sa amin lahat. Thank you, 6 people here now. Yes, hi, Stephen Paul, still apart. Hi, Lovey. Hope you're having a good day. Bless you, look like a little tired of our sad. Hope things improve, bless. Thank you, Sir Stephen Paul, still apart. Thank you for joining here again. Thank you. Gabriel, mag-inom ka tubig. Pagkatapos ng pinapala. Kampay, I need somebody who will love me. mabuti ka ng tao para pumapalapaya. Ipaano ko ang nakita nga. At ipasabi ko sa Because I love you. iba ang iusunod kumanda. Kaya napakalaking bagay ka ng mga Saan ko ba? Ayos na. Kailan? Hindi ako sangayon sa mga palang ko kung hindi tayo dapat magtuwala sa mga kaway. Bakit hindi natin sinubukan? Alamin natin kung anong dapat. Parang sa'yo kumuputi ng lahat ang magiging resulta ng usapan. Masangayon ako sa palang ko, Water. Nagpapalit ng malatang ahap. Pero ang militar hindi. Ang kaaway ay kaaway. Sa pati kong gamang pinamagdala sa'yo. Kaya ako nga kayo pinulong dito. Para malaman kung anong motibo ng bawat isa. Huwag mo sabihin pinanghihinaan ka na ng loob, Cobra. Natutuwag ka na ba? Mag-ingat ka sa pananagtapo, Romulo. Sa lahat na ngayon, hindi lang tao ng buwan. Ayun na yung patayan! Gabriel, sus. Hindi mo naman ibarulak ang tinurura mo. Lovey Burgess. You're kidding me, Conrad. Hoy, bukla din na naman yan. Batog ka na naman. Gabriel, Gab. Ayusin mo na. Matuturog ka naman sa wait lang. I buy up.
Ayan. Tiger na, Olga. Kinasangkapan mo lang ako sa mga kataksilan mo. Sinungaling. Ikaw ang nagpadala ng mensahe. Sino bang nakakagawa mo? Maaari magkaiba kami ng hanggang paliwanag. Pero kahit kailan, hindi mo magagawa yung pinilitan ko. Marami na akong kinalimutan. Pero kahit kailan, hindi na naman talaga siya. Nasa ospital siya ngayon. Nagdadaan mo na sa akin. May mga ari na sumisira sa pagkat mo. Hindi mo ba aalamin kung sino may pakanali ko? Medyo na lang. Yung pag-isip sa mga pagpunta ko pa rin ito. At ikaw kung makakalaman ko ng malalayan. Bago pa rin mo. Naniniwala ako sa'yo. Tigilan na mag-isa-isa. Susuko lamang kami. Kami nakita na namin ng liwanag na hindi namin pagsasabi. Matagal na sumila yung liwanag na ginagawa ng gobyerno ang lahat para magpalag ng taray. Lupa para sa aso. Trabaho para sa mahirap, patas na patay pagkain. Patas. Mayroong pangako ang mga yan. Ang nakikita, patuloy na pangaso. Patuloy na pangatin. Patuloy na pagdiulan sa kagigilan ng mga nasa kapangyarihan. Ang pagkalatili na siya. Iwanan tayo ni tayo dito. Kahit bilang siya. Samantalain niyo Pag magsawa ako, Quiet to na ano. Ulit dito. Quiet to.
Bali na nga, hindi ako ginagawa. Ako man! Hoy, nagmahal mo na sa to. Ano siya? Ako, 10 na mga tao ako'y walang ginagawa sa pagkamatay ng nobya ko. Ngayon, tinatanggal mo ba yung sasalita na isang mahal? Sa susunod ha. Magano ka lang. Hindi ko dani sang diri dani sang irik sa mga ugali mo na irik ko. Thank you. Olivia. That's all. Ay, soft approach, never would. Hindi ka dapat nagtiwala sa kanya. Look at you. Sarili mo kapatid. And your brain's almost blown off. Wala siya. How do you know? Ano ginawa mo? Nasaan siya? Ginawalan mo? Alam mo ba kung lang sundalo lang namatay na dahil sa kanya? I can have you caught para sa this. Sir, may iwanan mo. Para maiwasan natin ang patay. Kaya mo gusto nila. I know it was with him and his followers to lay down their arms. I just need 48 hours. I promise you. Best shot. Bye-bye. Need to rest now. Bye. See you later. Bye.